Okay, good morning. Balik ko nyo mga katuski. Pagtagon maware ko. Maware na food. Balik ko nyo mga katuski ko po. Maware ko sa kuwang area. Dalog ulan magiging ng buntag. Ulan po dyan yun. Yung amoy sunurin na po nga low pressure. Taklit lang sa tani. Sige ito siya, balikan nyo. Dia ko karon dari babaw ulan naman po tigit na yung timpo mga tuski ulan yun siya. Ako ibutang ang kamera. Balinaw na ako magkatuski. Way tinhuwid. Kita-likita na kayo. Ulang. Hitir na ko. Hitir sa hitir.
Kay layo na. Okay.
palapit. Kasi okay. Dengan dyan kita mulai tigawid sa kuan video. Okay. Pasensya juga yung di kayo maklaro. Pasensya kayo. Ito na yan, makita agad. Makita agad ano yung matapos game ay video.
putol mga kasi. Lagpot ang nylon. Mainit kay na-high low pressure. Binutan ako ng lawas. Magkaya sa lawas. Okay, bra. Tupod mga gusto. Pagod ayo. Lagpot ito. Sa irisan. Mayroong ulit.
budget. Aton. Uli. Hindi silbi mo ito, lagpot yun. Lagpot yun nylon. Hinga nga magod ang iyong tanganan. Ako sanin ko nun. Ako sanin ayuhon. Kung yung barinahan, kung i-rebits. Para nga dili masig tanggal. Kailangan kayo mga katuske. Nya, usik kayo mga nylon. Hindi ka na kayo nylon si kalagpot. Hindi na ba kita balik. Sayang. So pasensya kayo mo sa video magtusi ha. Kaya sahay di makita. Ako naman gi steady mo ako gi butang ba di plastaran ako. Pasensya juga ayo. Sangat mbok eh. So ayo. Pa-subscribe mga Katutski sa akong YouTube channel Katutski TV. Salamat kayo kanunay sa inyong pag subaybay sa mga solid followers na ko diha. No. Shout out sa inyong tanan sa mga silent viewers. Ang bilang mo ito. Akong gitanaw-tanaw mga Katutski kumurag na ito'y isipatan ako dari bang nalagpo na ini lagpot basin ang nylon to. Wala man siya naputol. Kasi bagita. Kasi sagbot lang ito lalagpot siguro. Sa akong Facebook page Katutski Arellano, sa akong YouTube channel Katutski TV. Subscribe mga Katutski, like and share. So salamat kayo ninyo sa inyong suporta. Okay mga Katutski mo kung ko ulis ako kaya ko sa ning ayuhon kay hindi magsilbi og mag permanente na ni kalas kayo ang nylon mo sayang mo kayo kay malagpot ra ba lulusot ra ang iya ako man gilanay ang tumoy gid ani parang di siya malusot pero umikal kininganga ang kuan iyang butanganan lulusot siya basta maigo sa gahi ng akong buhaton ani karon ako ning barinahan dayon akong i-rebits para nga di na jud siya mga nga no kani mga Katutski ba kani nga mga kani aning mga kuno na i-rebits ko naman pero kuno putol ana tanggal so akong buhaton ni ron akong dublihon. Okay. Baba sa ko mga Katutski. Sa baba. Sayang. May unta kayong timpo, lay init. Pero mabalik ako niya. Pero mga siguro. Maghapon. Basta buwan init hangtong maghapon mga Katutski kung ko panood to. Mabalik ako po. Pas-pas kayo sagbot. Pas-pas kayo sagbot ni tubo. Bungas mangga mga Katutski halata na, kita na sa mga kabataan na wala na. Urot na po na. Hindi mo. Basta mga bata hindi na ito badlog hindi na ito na makuan bantayan gawas lang hindi na ito makitaan hindi na ito mabadlog pero kung hindi makitaan ako yan okay na ako abot ako sa balay ang akong mga anirong
sa niyo ayun. Okay, sige mga katas, salamat kayo sa inyong pag-uban ako kining papuntagon. Practice ka na tanan. Bye bye.